Galing ng ginawa nila kung tutuusin. Hindi katulad doon sa mga ibang pinuntahan kasi natin mga S-friend na talagang neglected. Giniba na siya ng kalawang talaga niya. Alam mo yun? X-Men. Ayan. Although ito, may mga bahagi talaga na ayan na, pinagsabitan na. Tapos ayan, sobrang luma na nga niya. Ayan na, may putol na bahagi na. Ayan, talagang para sa mga tricycle, sa mga motor, and mga maliliit na kotse lang pwede dito.